Hello brothers and sisters, and I'm back. So for today's video nga ay gagawa na naman tayo ng panibagong video kung saan magre-review tayo ng isang soap. Ang product na to ay ang Rosmar Kagayaku Bleaching Whip Soap. So ito siya, ito yung picture niya. Kaya naman kung gusto nyo malaman kung effective ba to, just keep on watching. Switch. Shopee ko nga ito nabili, and ayan, ilalagay ko sa description box kung saan ko ba siya nabili, kung anong store yung pinagbilhan ko para makaiwas na din kayo sa fake. Talagang may kumakalat nga talaga na fake na Rosmar Kagayaku. So, ayun, mag-ingat po tayo dahil ang balat natin ay isa lang at kailangan natin itong inatas. So, ito na nga yung isa sa mga pinakang kinikilingan ng mga tao ngayon kahit super bago lang niya. Lagi ko itong nakikita sa Facebook, sa TikTok, at marami pang iba. Kadahilan ng effective daw to, at the same time, affordable. And ang alam ko din, marami din silang iba pang produkto, such as whip scrub, and also may lotion din nata sila. At kung na-try nyo na yun, please comment down kung ano ba yung mga naging experience nyo sa mga produkto na yun. Ito, paalala nga pala na pag bibili kayo ng mga ganitong soap is itest nyo muna, kunyari dito, para malaman nyo kung magiging masama ba yung epekto niya sa skin mo. Kasi marami talaga ako nakikita sa online na nag-e-effect dito sa tao na totoong product na to. Tapos doon naman sa isa, hindi talagang swertehan at hiyangan pagkagamit tayo ng mga ganitong produkto. At bago pala muna tayo magpatuloy sa vlog na to, is ipapakita ko sa inyo ang aking first impression sa product na to. Kasi nga, dumating na itong Kagayaku soap ko, and I'm so excited na makita kung anong nasa loob nito. Wow, ang cute. Ayan. Rosmar Kagayaku Bleaching Whip Soap with glutathione, collagen, and alpha-arbutin. 10 times instant whitening scar remover, 70 grams. Apat na yung in-order ko kasi nagpo-order na din yung kasama namin dito sa bahay. Dahil sabi ko maganda yung mga naririnig ko at nakikitang reviews ng mga gumamit na nito. Hindi na sila naglagay ng kung ano yung mga dapat gawin bago gamitin or paano ba ito gamitin. So walang nakalagay na ganun. So ayun, sana sa paggagawa ulit ng bagong design ng packaging nila is isama na nila yun. Kasi syempre minsan yung mga ibang tao is hindi nila alam kung paano ba ito gamitin. Like ibababad ba to or what. I'm so excited na gamitin na to and i-share sa inyo ang aking opinion tungkol sa product na to. So ayan nga, nakita nyo na nga ang aking first impression sa product na to. At ang masasabi ko lang talaga dito sa product na to is super cute. Pero ayun, nakukulangan lang talaga ako sa information dun sa mismong packaging ng soap nila. Kasi as far as I know, sa mismong box, nandun yung mga ibang information. Pero sana malagyan din yung mismong ganun nila yung maliliit. O ayun, makikita mo pa lang dito sa kanilang packaging yung salitang glutathione, alpha-arbutin, at pati na rin collagen. So alam naman natin na ang glutathione is good for pampaputi, and alpha-arbutin naman is pampasmooth ng skin, pampabrighten, at yung collagen naman pampaglow, pati dun sa mga may melasma, super nakakatulong daw tong soap na to. Tapos sa benefits pa lang ng soap na to, super panalo ka na. Paano nga ba to gamitin? Wait lang, i-demonstrate ko sa inyo. Ito na yung aking last na Kagayaku. Ibabasa mo na pa ng ganito ko para mapakita ko sa inyo. Okay, so ayan, basa na siya. I-stay lang natin to ng mga 3 minutes, okay? Okay. Yun, tapos na yung 3 minutes and bantawan na natin. Super smooth na niya. As in, kahit matuyo to, meron na siyang glass skin effect. Parang baby skin ka na. Sasuggest ko natin talaga. Babad nyo yung soap ng 3 minutes, okay? Kasi parang pag, ano, parang pag wala pang mga 1 minute mo siyang binabad, parang wala lang yung effect. Also, ayun nga, meron na din siyang brightening effect. So, bakit nga ba akong gumamit ng ganitong klaseng sabon? So, first is gusto kong ma-maintain yung aking skin. And also, malighten na din siya kahit papaan. Next is ma-prevent yung aking skin na mag-age. Third is mawala yung dead skin ng aking katawan. Ano nga ba yung mga in-expect ko nung bago ko gumamit nitong sabon na to? First is magma-microbill yung aking balat. Second is magiging mas smooth ang aking skin. Third is mag-glow yung aking skin. And fourth, nakakaputi siya.
guys, legit na lahat ng mga in-expect ko is nangyari. And lahat yung nangyari, like, 1 month. Ngayon, hindi ko talaga yung video yung mga nagbabakbak na episode ko dito sa Cagayaco dahil busy ako mag-review for school. And ayun, nakaka-miss lang dahil para siyang project feels, you know. Kahit tingnan nyo pa sa TikTok, sobrang daming nagma-micropill pag ginagamit nila tong sabon na to. Ask ko sila na second week, doon ko nakita yung pagma-micropill. Talagang yung libag mo is super natatanggal. At guys, I swear yung kanyang smell, amoy milk, as in super bango. Ito nga talaga yung isa sa mga sabon na pinakamabango na natry ko. Kaya yun, kung ako sa inyo, bumili na kayo nitong product na to. And ayan, matatagpuan nyo sa description box kung saan merong legit na nagtitinda nitong kagaya. Pero recommend ko talaga to dun sa mga kakagaling lang sa outing and then face to face na and gustong manumbalik ang kanilang walang puti. Guys, dito sa soup na to is walang masamang naging effect siya sa aking balat. So itong product na to is marirecommend ko din sa lahat ng skin type. Tsaka ang isa palang napansin ko pa dito is yung kanyang sa micropeeling journey mo is hindi siya yung sobrang dry sa feeling. Like hindi mo siya mararamdaman na nagma-microbill ka na pala. Punta na tayo dun sa mga gustong alalahanin nyo pag kayo ay gagamit nito. So first is, paglalabas kayo and nagma-microbill na kayo is bawasan yon. Dahil pag nagma-microbill kasi tayo at mas na-expose tayo sa sun is mas umiitim tayo. Kasi yun din talaga yung base sa experience ko. And ang dami kong nababasa at ang dami kong napapanood na nangyayari din sa kanila. Second is habaan nyo of course yung inyong pasensya dahil talagang matagal din na panahon bago makita yung mga gantong effect. Third is gumamit kayo ng mga pangtulong dito sa product na to. Like hindi nyo basta iasa lahat dito. Gumamit kayo ng mga whitening or moisturizing lotion, gano'n. At dito na nga nagtatapos ng video na to. Sana ay may natutunan kayo sa aking video. At kung nagustuhan nyo naman itong video na to, feel free to subscribe and like this video. At kung may mga katanungan o kung gulo sa inyong isipan, feel free to comment it down. And also yung mga gusto nyong i-suggest na i-review ko pa sa mga susunod. For social media accounts, nandiyan sa description box. And that's it guys. See you on my next one. Bye!